5 minutes. Ay, yan. Yan. Pumasok na. Malinaw ba? Malinaw po. Tugtog man agad. Sa'yo. Hi Phoenix, thank you. Maraming salamat Phoenix sa inyong pagkikita. Yeah. Dagang salamat diay. Sige, bira di, birada. Tera. Ege, terada. Berai. Hi to viewers, shout out. Minsan ko lang tong aking repolyo. Yeah. Steve. Yeah. Tuloy ang laban.
Ah! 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 Kano po sa upo? 60. Kahit saan. Hindi kahit saan. Oo, isang piraso. Yun! Buenas dias! Oy, Akari, shout out! Kumusta, Akari? Po tayo doon. Ma'am Pimit. Thank you, maraming salamat. Kuya Almar, shout out. Ganito lang yan. Kano to? 40 ang isa. 40 siya? Ito yan. Ano naman? Lahat, 30. Okay, sige. Okay, na. Boss, tinda mo na yung tira mo. Huwag ka nang palakad-lakad. Kaya baka mamaya maka. Tira mo doon mga 1 kilo. Okay. 40 po isa. Wala na eh. Punta mo ng Balintawak. 20 lang. $20 lang. Ay, 60 daw. Di mo. Okay, viewers. Tambay lang dito sa Gitli. Sige lang, kuya sa amin. Ay, kuya. Ano? Sige. Magkano ganyan mo pa? Guys, Meron na sila doon. Karamihan sila pala. Kailangan sa Manila. Ngayon. Tapos ngayon, nagpadialysis na ito. Tapos naulog ko sa Manila.
Hi, Loy. Kumusta, Loy? Salamat, Loy. Salamat. Hanggang Grace, thank you. Merry Grace, shout out. Hi, viewers, thank you so much po. Di pa tapos ang premiere ni Kuya. Sana. Ano, i-replay ko na lang. Nag-aaral naman ako, nag-playlist naman ako. Hi, Joshua, thank you so much, Joshua. 7 viewers, thank you so much po. Malabo ba ang aking ano? Live or maayos lang? Ay, shout out. Shout out, boss. Ayos yan. Sino mabuting puso? Diyan, tulungan nyo ako. Guys, kahit magkano lang. Guys, sa mga gustong tumulong kay ano, kay Joshua, bigyan nyo ng ano yan. Bigyan nyo sa Gcash. Guwapo, lapit na yung matapos. Lapit na ba? Birthday ko na lang yun. Kuya ko Pugi. Pugi oh. Kuya ko Pugi oh. Baka ano mo. Pamain na lang, pamain guys. Pamain guys, pamain. Pamain ko, pamain. Pamain gusto. Joshua, shout out. Magandang umaga sa iyo, Joshua. Talaga ng ano ngayon, buhay. Hirap magkasakit. Gastos, pera, gastos, no? Magkakasakit, kawawa. Ingat tayo lagi. Anong mag-healthy tayo lagi. Positive. Not negative. Ayusin ko na. Naiirita ako sa display ko. Napakagulo. Aray ka! Galam ha. Ang gala-gala. Ang gala-gala. Ang gala-gala. Ang gala-gala.
Salamat po, morning, kay Robin. Okay lang, tuloy lang ang live mo. Thank you. Ilang oras ba yung premiere mo? 10 oras yung Kuya Sani? Aking mahal, sana ay nasa mabuti ka at huwag mong ipunin nakakaraos na panaginip ko'y laging kita. Shoutout sa team viewers. Tapos, Sanggay, thank you so much. Maraming salamat sa lahat. Parang ay thank you po.
Thank you, kuya ko po. May premier pala ako guys. Ay, sangkay. Ito yung tinda. Ano pa rin? Repolyo. Wow, ang sarap ng hangin. Kumusta ka? Aking mahal. Umalis tuloy. Pagkano ka rin ano? Ay, pagkano ka talaga? Bago wag kang kumanta baka umulan pa. Salamat sa 9 viewers natin dyan. Ano to? Apat na balot sa kasama sa Bilang ako. Thank you, Kuya Sanis, pagbaba ng banner. Salamat ng marami. Tapos, boom. Wari-wari-wang init, guys. And viewers, thank you po. Hindi kayo ba yan? Baka piliin lang dito. Well, kabos, wag mo. Well, kabos, wag po. Bata pa ko. Red Skid, wala pa rin. Tangkay, may sangkay pagsayaw bandida para madamot customer para ang lungkot ng buhay. Wala sangkay. Hirap eh. Matumal talaga. Malungkot talaga tayo ngayon. Kasi wala tayong ano ngayon. Wala namimili. Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang lifestyle. Ganun talaga ang lifestyle. Ano mo ni?
Aray mo. Ha? Oh. Bah. Tayo guys. Mark, sayawan mo naman yung giling-giling that's girl. Ay, giling. Giling that's girl. Giling that's girl, ano yun? Ano yun? Sasayaw ako pag sa magpapalipad ka, Kuya Sani. Palipad mo yung ano dyan. Huwag yung bala, masakit yan. Yung ano lang. Wala, mga busy sila ngayon. Sila nagdududod. Dami yung naka-video. Pagdating ni isang kay B-Boy, subukan natin pagtindahin. Diyan baka makapunta ako diyan, tatlo magtitinda diyan, ubos agad diyan. Sige. Buhatin na natin yung kariton ko. Tapos itapo, ayan na natin. Pamigay. Siyempre, sa dami nyo na yan, kaya na natin buhatin yan. Ubus yan, pag si Biboy may hawak ng paninda ko. Hoy, huwag ka dyan, baka umihi ka. Pagating kita. Nagpirma pa yun. Cheeky tol, aalis kasi yun. Anak ng rich kids. Alright ka. Ano ba yun? Sinong? Oh no, bulok. Ayan. Huh? Ang bilis mabulok ang repolyo. Talaga. Kaya pag hindi mo lininis ang repolyo, mabilis mga kawaray malusaw. Kaya talagang kailangan lininis ito. Tapos pag mainit pa, ayari pa. Ay, 11 viewers, thank you po. Kaya mo yan, send ko sa iyo sa messenger. Aray pa. Sige, ano ba yun? Pag dito. Kung sana ko sa bahay. At magtambling-tambling pa ako. Wala tayo sa challenge, Kuya Sani. Kuya Corini. Eh, ano ako? Ano ko ngayon? Kasinin na nga. Morning, Kuya Tatay Robin. Shout out. Ayan na. Sige. Busy ako eh. Oh, sira naman. Sani, Marbury, shout out. Yung sayo ni Grace, ba yun? Sinasabi mo? Tignan ko nga. Tsaka ipipin ko na agad yung ano ko. Premier ko, baka makalimutan nyo. Hindi nyo puntahan. Guys, pa-love ko sa Premier ko, guys. Naka-pin. Saya ma'am, 60 po. Guys, ay na, 70 po bintahan yun. May pera talaga siya.
Sana lang. Wala na akong babalatan guys. Wala na akong babalatan mga. One only na lang. Ha? Wa. Plastic na rin. Ilan ba? Ilan ba kukunin mo? Dalawa? Dala. Ito ka mamumura. Ito naman yung bili. Hindi, baka mamura ko yung ano. Ano? Murahin mo din pag minura ka. Kung pagbili ka naman, magulang pa sa inyo. Yan. Ito maniwala sa kanila. Maniwala ka sa pili mo. Ay, charot. Sad life, shoutout sa'yo, sad life. Sad life, so high, shout out to you. Huwag naman. Sa'yo, 10 ate. Mahal po puhunan nito, ma'am. Yung 10 piso lang ako. Ay. Wala. Di sinungaling ka. Hindi ako nagsisinungaling kasi bawal sa amin yun. Pero yung sinungaling. Catholic. Pre, di naniniwala kung saan naniniwala yung sinungaling. Ate, di naniniwala. Siguro hindi ka Catholic, te. Kasi hindi ka naniniwala itong Catholic. Kaya naman tayo mapapatay na kailangan ng magsinungaling. Aray ka! Huwag naman. Patay agad. Yung mga lambayan, nagsisinungaling pa. Ay, siyempre, ano yun? Ayun ang pinag-uusapan eh. Kailangan nila maging Sige na, sige na. Boss, huwag kang maingay. Sino ba to? Sad Life. Oy, Sad Life, sino ka ba? Boss, this guy. Kuya Almor, thank you. Ano to? Sad Life. Patamsak po ako sa premier ko guys. Sobrang init. Nakakainis. Nakakainis. Sobrang hot. Mark, nandiyan pa ba si Joshua? Di ko napansin ano. Okay, tuloy. Di ko napansin ba ito nandiyan. Ay, ano, Joshua? Joshua! Gagala kasi yun si Joshua eh. Wala rin si Joshua. Parang ano, bigla nawala. Ay, Sunny. Huwag maingay nga ni. Sino ka nga ni? Sino ba to Sad Life? Minumulto ako ah. Sino ka? Sino ka? Sino ka ang tao ko? Magpakilala ka. Pag hindi ka nagpakilala, wala kang jacket. Lalamigin ka dyan. Joshua, pakicheck po ang Gcash mo. Anak ko, Joshua. Nawala ka na naman. Ay. Bakit? Salamat, Mark. Ay. Magkano ito dito, te? Matang ito. 24. Salamat, Mark. Uy, salamat din sa'yo. Loy, salamat sa pagtulong mo kay Joshua. Sana ay marami pang blessing dumating sa'yo. Kuya Elmore, hello. Baka si Kuya Sani yan. Baka nga. Kuya Sani. Ano ba itong sunlight? Bahala ka dyan. Hindi ko kakilala. Baka ano to, stalker. Mark Gawaray TV. YouTube. Oo, sa YouTube ako Facebook mayroon din. Kaso madalang.
Di man ako monetize sa monetize na ako sa Facebook. Hindi na ako masahod. Ikaw, TikTok no? Facebook. Wala ka na followers mo? Ilan na followers mo sa TikTok sa ano? Sa Facebook. Ay, sana i-boom. Magulong sa road sa kay Mark Joe. Ako to si Budoy na mahal-mahal ka. Hindi, wow. Kupal. Sad life, sa tunay na kupal. Sinong wala dito? Ako yun. Hindi. Kung sinong wala dito, eh, wala. Di wala. Hanapin namin yung wala. Pag wala dito, wag na hanapin. Ganun lang yun. Boom. At sa kanil, sa loud, gwapo ba kayan si yung sumasayo na kahapon? Bahala yan siya dyan. Pag di ko kilala ang kanilang hindi natin naayos din ang pagkikitungo sa kanila. Kasi tarantado rin ako, tarantado kayo, tarantado rin ako. Jomar to? Oy, tol Jomar, ikaw ba yan? Sorry. Visit ka? Ikaw pala yan? Yung baliw. Hi, Lods Loy, shoutout. Isa ka rin, shoutout. Ikaw ba yan, Jomar? Oy, Jomar Sarate, ikaw pala ka. Visit ka? Ikaw pala yan? Buwan. Paano hindi kasi, siyempre yung ginagamit mo yung Jomar mo, yung inside life, hindi ko alam. Sorry. Kasi ayoko mag-ano ng ano. Alam mo naman ng pag may basher ka, pinagtitripan ka, baka mamaya basher natin, pinagtitripan tayo. Kaya pinapakita ko lang sa kanya yung ugali kong ano, halimaw. Pag nagpakilala, siyempre, pag kaibigan. Hindi natin ano yun. Hindi tayo na sorry. Sorry about that. Mary Grace, shout out, sabi ni Loy. Mary Grace, shout out. Kasi ito CP, hiniram ng ang CP ng pamangkin ko. Sige lang, isagani, no problem. Pag trabaho ka na, baka may work ka pa. Almar, hello. New lang to, kaya wag maingay. Malika! Sad kaya nga, sad like. Jomar, nag-iingat lang. Mabisto yung guwapo. Hoy! Kuya Sani, ayos ka. Never ako gumawa ng katarantaduan. Never say goodbye. Wow! Almar, oh guys, shout out. Hi Kuya Kabus. Shout out Loy. Hindi tayo gumagawa ng ikaaway namin ang aking ano. Hindi ko gagawin yun. At lalo na nasa social media na tayo. So, Kuya Sani kong pugi maharot ka talaga. Pilsitan kita, pilsitan. Guys, may premiere pala ako 11. Nakikitan ko na to si Jomar. Jomar ba to? Ikaw ba to? Ano yung upo nyo? Ha? Upo? Malaki? Malaki mas malaki? Ilang? Kano? Ansa. Mahal talaga gulay ngayon, Say. Magkano lang tinutubo namin dyan? 15, 10. Pamahal ng pamahal. Oh, wala na. Kaya nga. Wala pa Pasko. Pamahal ng pamahal. Putas nga. Wala kang makita rito. Mura eh. Mahal. Iling-iling ka. Sabong pa. Sabong yun. Kahit magkano talo, okay lang. Kuya, wag kong maingay. May good time ako. Ngayon, di off ng pamangkin. Kaya andito ang city sa akin. Kaya Sani, shout out. Sabi ni Sagani. Jomar, Tita Au. At iba pa. May good time mo. Hi, Pugi, Sangkay, Marco. Aray mo! Lilipas din yan. Huwag mo pagtalag. Baka tayo ma-listo. Sa Bungot rin or Team Gunggong at Sir Suel.
Sabi ni Kuya Sunny. Hi Brenda, shoutout. Sad life na lang kuya para hindi mag Brenda, shoutout. Sa gato na salawahan ka. Oo nga, salawahan ko sa gato.